Hello mga Yinyens! This is TV. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Pwede na siya motor para ma-update ko sa mga video na i-upload ko. Ang upload mga Yinyens, yung ibablog ngayon is yung Motorstar Explorer 250. Papakita ko sa yung design niya at yung presyo niya. Pakita ko mga Yinyens yung design ng Yinyens. Sige na Yinyens, sige ko yung Yinyens, ipapakita ko na. So yan mga Yinyens, nakita nyo yung presyo at design ng Motorstar Explorer 250. Okay mga Yinyens, maraming salamat sa panonood. Happy New Year. Keep safe everyone. More power. God bless at sana sa mabuting kalagayan. Bye bye.